bago pa umulan. At saka sobrang lakas ng hangin. Kita mo medyo maliwanag na yung paligid. Pero umulan naman. Ayan, ito yung aming rooftop. Ayan, ayan din yung tingnan mo. Kung makita mo yung salamin, halos mga mga gabok na kasi umulan talaga dito ng gabok guys. Hindi lang ito, pag minsan talaga sobra hindi mo na makita yung daan sa sobrang dami ng gabok dito. Kaya delikado rin yan siya sa kalusugan kasi alam nyo naman gabok siya, kaya hindi siya talaga safe para sa mga para sa atin, kaya kailangan natin may protection sa mata. Ayan. Ayan, nandito naman ako sa baba guys para ipakita ko sa inyo ngayon yung aming labas. Ayan, kung makikita niyo yung ulan, na umuulan siya, pumapatak yung mga ulan. Tapos na yung tapos na kasi yung gabok. Una nang lumabas kanina ang gabok. Makita niyo yung mga sasakyan, puro gabok yan. Ganito dito sa Middle East, ganito dito sa UAE. Magabok guys. Ayan. At least diba, nakikita niyo yung kung ano yung mga nangyayari dito sa ibang bansa, sa mga tao na nasa Pinas, ganyan. Please makita niyo yung video, makita niyo yung mga nangyayari rin dito sa UAE, diba? Kasi diyan sa atin, di man yun sa Pinas, hindi ganito. Pero dito, ito yung may experience pag nandito ka. Ayan. Tapos yan, kanina sobrang init ngayon, ganyan ang nangyari. Kaya binidyo ko guys para ipakita ko sa inyo lahat yung mga nangyayari nitong araw na ito.